makanya ning buri ng gawa ni Jesus. Buri na lang tipunan paramdam na karela, ing lugod na ning apong Ginoo. Sakit itan nang kaya may bukang mas pakapuso po tang lulugod ka, re-reject ding lugod mo. Kaya makanyan potang papakit mo nga ning gana-gana. Then bandang tawli, alalang pakamal, kitang papakit mong lugod. At ang sinabi ng Jesus, nanong papakit na nini, waman makanya ning gawan niyo. Waman ng ko tanggapan, ko luguran, pero ko tutok ng lugod kay kayo. Waman ng ko tanggapan, ko luguran, pero ko tutok ng lugod kay kayo. Waman kim pamipakit kong lugod, patenyo ko, pero etok ng lulugod yung Diyos kay kayo. Santing natani-tani, ulimbalo tamong lugod, yapinitang, okay, mo papansin ang lugod ko, bahala na kakimbiyan mo. Pero nga pong ginuta mo, kaya makanyan. Napin maralas kuping sasabihan, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi mawawala. Dahil ito'y nakasalalay sa wala. Kaya pinilugod na ng apong Ginoo. Kaya pawala.